Hello guys, good morning. Good morning po sa ating lahat at saka welcome back again sa ating channel guys. So, kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag nyo pong kalimutang i-like ang channel na ito guys at i-subscribe nyo po. So, para ma-notify po kayo if ever na mag-upload ako ng bagong video about sari-sari store, maganap dito guys sa sari-sari store o mga tips and ideas o ano pa yung mga video na yan guys na about tindahan. Ipapakita ko to sa inyo guys yung bagong setup natin sa ating tindahan dahil nga guys nagpagawa tayo ng bagong divider. Ano lang naman siya guys, simple lang na divider, walang pintura, yung kahoy lang mismo ba, yung marin na ginamit, yun lang. Kaya isi-share ko yan sa inyo dahil nga nakapag-arrange na tayo kahapon. Naayos na natin lahat. Pero makalat pa rin guys. Ganyan talaga pag may tindahan tayo, maraming kalat. So, tara! Isi-share ko na sa inyo guys yung bago nating setup sa ating tindahan or arrangement. Okay, so please keep on watching. So, ito na nga siya guys. Kapag pumasok ka sa ating tindahan, ito yon. Ayan. So, pasensya na po kayo guys dito sa side na ito kasi ito yung ginawa naming kwarto guys. Ayan. So, medyo makalat lang. Pero, lilinisin ko yan mamaya. So, dito guys, sa likuran sa likod ng pintuan, meron tayong lemon na soft drinks. Dito natin nilagay kasi nga pag wala tong ano guys, wala to dito, walang kahon dito is maano yung pintuan dito sa ref. So, kailangan natin i-safety yung ref natin guys kasi yan yung unang kita, unang kita natin sa ating tindahan. So, yan natin, alagaan natin yung mabuti. At saka dito guys, meron din tayong nilagay dito na soft drinks din sa ibaba, Pepsi yan lahat. At saka dito yung mga tira-tira guys, parang assorted na siya, may family litro, Royal, Coke at saka Pepsi, assorted na yan dahil nga yung na yan guys, ang kahon nito ay nandun na sa labas yung iba, kaya dyan ko na siya nilagay. Tsaka dito naman guys, nandito pa pala itong kahoy na tira ginamit. So dito naman yan yung nilagay ko dyan, yung mga kinahon. So dalawang kahon lang yung burn natin, Red Horse at saka Grande, yan lang. Tsaka yung soft drinks, yan Mountain Dew, tsaka ito Cobra, Sting, tsaka sa ilalim may yan guys, may merinda yan sa ilalim niya yan, merinda yan. Tsaka dito naman yung butin, ayan. Dito naman yung bigas natin guys. Actually itong bigas natin ay hindi ko to binibenta kasi konsumo namin yan. Bili yan ng ate ko kaya hindi ko yan pwedeng ibenta. Saka dito ko na siya nilagay yung table natin. Lagayan natin ng pera, sigarilyo, at ibang accessories. Mga yawe guys, na rin ako gibutang. Tas ang charger na ako ningging hipos ang akong charger guys, kaya hilabtan man sa akong pagumangkon kaya kailangan ko siyang i-safety. So, yan guys. Diyan, mga dilata, noodles, cup noodles. Tsaka dito, anong nangyari dito sa ating Nestle cream guys. Natumba siya. Diyan, yung tidbits, mga ganyan, tomato sauce, tomato paste. Tapos dito naman sa baba, yung mga soft drinks natin na mga maliliit guys, dyan ko din nilagay. Tsaka tubig. Yan. Meron din tayong Gatorade. At saka dyan naman lotion, sabon.
at saka yung mga detergent natin. Tapos sa ibaba naman guys, sa ilalim, dito ko nilagay yung mga inumin talaga ng mga ganito. Yan. So, ito pa lang yung mga inumin natin na ganito guys. Yung pang ano talaga, pang adult. So, dito naman, dito tayo sa ating divider. Yan. Yan na yung itsura guys. Yan yung mga nilagay kong mga items. Ayan. So, kitang-kita na siya guys. Tsaka doon, yun yung school supplies natin. Yung mga naka-promo na pack from Virginia. Tsaka yung mga items na hindi na masasabit sa itaas guys. Diyan ko na lang, ginagamitan ko lang ng push pin. Tsaka dito yung diaper napkin. Yan o. Tsaka dito ko rin nilagay yung glue at tsaka marker at tsaka scotch tip. Ito rin. Tapos dito yung katol, yung posporo. Yan. At saka doon naman sa itaas guys, may diaper doon na for newborn. At saka doon yung diaper din na pang adult. Yan yung business permit, sanitary permit natin. At saka DTI, FAR, yan yung mga permit natin guys. Tsaka dito naman yung mga biscuits natin. Bihon. Yan lang siya. So, ito yun guys yung nirepack ko na binili ko from TikTok shop. So, nirepack ko siya guys. Tig 5 piso yung bintahan natin. May nakabili na nito. 2 taon na yata. Basta na ano na to guys. May bumili na. Tapos dito yung band-aid. May presyo pa guys. O 3 piso. Tsaka blade. Tsaka yung mga ganito guys. Hindi ko na siya naisabit dyan kasi nga wala na tayong push pin. Kaya dito ko na lang siya nilagay. So, para makikita ka agad. Actually, gusto ko siyang ilagay dito or doon sa may sigarilyo dyan. Pwede na rin naman. Lipat ko lang yan mamaya. So, ganito siya tingnan sa loob guys. Yan. Yung basket na yun yung ano natin, mga biscuits, itlog. So, ganyan lang siya guys, dito sa loob. Yan. Ay, flex ko rin pala itong Senior Santo Niño natin guys, na pang tindahan. At saka yung, kalimutan ko anong pangalan ng ano na to guys. Basta, ano yan ni kuya, sa kuya ko yan. Nilagay din namin dito. Tsaka yan yung, ano guys, ito is ginawa din ito kahapon ng panday namin kasi nga wala kami mapaglagyan sa kanya dahil nga hindi siya kasya sa itaas ng divider, kaya nilagyan na lang siya, bali altar niya talaga. Tsaka tingnan din natin guys kung ano yung itsura doon sa labas. So, tara, labas tayo. Yan yung mga kahon natin guys. Hindi pa nabilhan. Tayo nakapagbili ng mga soft drinks. May mga pa tayo dyan. Empty bottles. So, dito yung chichirya natin guys. So, ito pa lang yung chichirya natin. Sobra yan guys nung namili ako sa Prince. Ayan. Yan. Dito yung tuyo. Tsaka meron tayong prutas guys na rambutan. Tsaka tubig. Diyan. Dito naman yung may peanut butter tayo. Dito nilagay yung asin at tsaka ito. Tsaka sa naman, meron din tayong lansones. So, ito lang siya guys. Ganito yung view niya dito sa labas. Focus natin kasi parang blurred.
ganito siya tingnan sa labas. Konti na lang yung mga nakasabit guys dito sa labas. Yan, maganda na siya tingnan. Kitang-kita na yung mga display natin. Okay. Yan. So, yan lang guys. Salamat sa panonood. Thank you for watching guys. Bye-bye. God bless everyone.